Meron pa pala akong isa. Teka lang, nasa na yun? Ito! Ay, ito yung unang-una kanina na gusto kong i-crack. Yung pinakamalaki niyang galamay. Ayan siya guys, oh. Ito, oh. Paano ko yan siya makakrack? Tingin nyo. Takot kasi ako eh. Dito. Ay! Para kasi ano, masyado siya matigas. Mapaperfect ko, mapaperfect ko. Diba? Yan siya kalaki. Wow, perfect. Bango. Hot. Sarap. Sarap. Ganun pala yun. Careful lang kayo guys sa pagkain ng crab ha. Kasi matulis yung mga ano niya. Sipit-sipit. Literal, matulis. Hap. Oishi. Hap guys, sarap. Hi guys! Konnichiwa! So as you can see, nandito na ang ating hinanda for New Year, which is the kani or the crab. Ewan ko kung ano ba ang tawag mismo dito sa crab na to. Meron kasi kami nakita na Canadian crab, Canadian snow crab, and meron din king crab. So ewan ko kung saan siya doon. So ako ang nag-prepare na itong crab na ito. Yung sa nakikita ninyo, 3 galamay siya. Yun siya. Yun siya. And meron din tayong binuttered shrimp. And then, at the same time, meron akong nilagay na mga corn. And then, ang ginawa ko lang dito is, ito is in-steam lang pala. Si mama pala gumawa nito. In-steam lang ni mama and nilagyan lang ni mama ng kaunting asin. Ito naman is binuttered shrimp ko. Kung mapapansin nyo guys, ang aking buttered shrimp is, wala siyang sauce. Nandoon yung sauce. Sineparate ko yung kanyang sauce kasi natatapon siya. Kaya ko nilagyan ng corn is para ma-balance out yung aking panlasa. Kasi baka maging masyadong matapang yung panlasa ng mga seafoods na kakainin ko. At the same time is meron ako ditong gulaman na nilagyan lang ng condensed milk. Na ako din ang gumawa. Mahal na mahal ko yung sarili ko, no? Ako lahat gumawa. And apple juice. Mango juice. Ulit-ulit ako sa apple juice. And then, bumili tayo guys ng anong tawag dito? Yung pang-crack sa crab. Tapos, medyo kumuha lang ako ng kaunting rice. Hindi natin alam kung madadagdagan pa ba yan kung mapasarap tayo. Kasi ang gusto ko lang talaga sana mangyari is magmukbang ng crab lang talaga and seafood. Pero kasi parang ang sarap siyang lagyan ng kanin. So, kumuha ko ng kanin. So, let's start. Kain muna ako ng gulaman. Tama siya. Look. Kaya ang tao. Ang hagaw. First time ko guys mag-try nito. Ganito kalaki. Wow, mali. Hindi nahila. So guys, kilala ang Japan sa mga kani or crab. Especially pag gantong holiday. Kasi, for example, is katulad lang ko sinasabi, nababanggit ko sa aking vlog na kung sa atin sa Pilipinas is, natatakot ako. Ganun ba? Yan. Nakakatakot siya, Kung sa atin sa Pilipinas, guys, is, ang mga handa is, lechon. Ganon. Diba? Parang pang atin is pang malakasang handa or parang pinaghahanda ang handa pag New Year is lechon. Sa kanila dito is mga kani. Kung na-upload ko na ba or kung mapapanood nyo sa aking vlog for New Year's preparation is makikita nyo sa mga grocery store dito sa Japan na pinakita ko doon na sobrang marami silang binibentang mga crab during New Year. Kasi meron talaga silang futsu na binibentang crab or ordinary days is nagbebenta din talaga sila ng mga crab.
Natatakot ako. Pa? Ha? Natatakot ako siyang i-crack. Yung galamay. Alam ba yun? Yung isa na lang dito na ako sa isa. Parang siyang ababasag. Kaya nga, natatakot ako eh. Kasi parang, yan siya guys. Para sa inyo. Okay, yan siya. Charan. So, wala tayong sausawan guys. Si Papa is nanonood ng movie while drinking beer. Gigil. So, dahil it's New Year daw, ilan daw inumin niya? Sabi ni Mama, 4. Gigil din ako sa mama ko. So, first bite. Top. Nakabahan kasi ako kasi i-crack siya. First time ko eh. Yung pag naririnig ko yung gumagano, naano ka stressed. Tapos, gagano'n lang ba siya? Diba? Pang mayaman talaga tong crab. Ngayon lang tayo nakatikim ng ganito kalalaki. Yung usual na crab is nakakakain ako. Yung alimasag lang ata yung tawag doon. Alimango. Hindi ko kasi alam difference ng alimango sa alimasag eh. Parehas lang sila may galamay. So, parehas lang ang tingin ko sa kanya. So, yun na nga. Parang, paano siya nahila? Nasaan tusukin? Tapos ito din pang tutusok mo. Yung galamay. Gusto ko magaya yung mga nakikita ko sa mukbang na yung pagkahila. Kasi parang pag ginanon ko siya, natatakot ako. Kailan ba yun? Yung pag nababae, naaano ako na parang nagaganon. Parang nakakatakot pala siya pag nababasag. Yan. So, ito is nabili na namin to ng frozen. Meron din kasi mga fresh na ganito. Pero pupunta ka pa nga sa port para makakuha ka ng fresh. Pero ito naman guys is, kahit frozen siya, is hindi naman siya sabihin mong masarap din siya. Nakakatakot siyang basagin. Teka lang guys ha. Kayo guys, anong handa nyo for New Year? Siguro kung nasa Pilipinas kami, hindi naman din ako ganun. Kami ni Papa, yun siya guys, yung laman niya. Hindi naman ako ganun ka fan ng lechon. Kami ni Papa, hindi kami ganun ka fan ng sabi ko hindi ako mag-reras ng lechon. Pero siyempre, pag sa Pilipinas, bibihira lang kami makakabisita or siyempre, once in a year lang, lechon din kami kahit pa paano. Hindi naman yung sabihin mo talaga. Lechon galing sa Cebu kasi masarap. Yan, hap. Sarap yung lechon galing sa Cebu. So, yun lang nga guys, masarap. Kasi guys, kahit naman mahilig din talaga ako sa mga seafoods. Anong tawag niya? Mention ito. Sa hipon. Once a week. Kasi syempre nagluluto ako, diba? Siya. Laman siya, guys. Once a week, guys, isasawsaw ko siya sa ko ng sauce. Ito yung sauce, oh. Once a week, guys, is kami. Yung aming dish for ulam is meron talagang hipon. At least once a week. It's either buttered na hipon or hipon na ginigis ako. Lagyan ko ng gulay. Sarap siya. Sarap siya kainin. Kaya nga lang kasi, ang downside lang is, kaya ito hindi masyado mahilig asawa ko sa mga hipon, Papa. Kasi, medyo hindi siya magaling sa mga gantong pagbukas-bukas. Struggle kay Papa yung mga gantong pagbukas-bukas. Kumbaga is, kaya naman niya, pero maraming sayang. Alam niyo yun? For example, sa hipon, hindi siya naniniwala na yung ulo ng hipon is kinakain. Kasi ba kinakain yun, guys, yung ulo ng hipon? Kasi yung hipon na nabili ko, wala ng ulo, nakakaasar. Masarap sana yung may ulo eh. Kasi nadudun yung lasa. So, ito naman is hipon. Okay lang ba yun?
Yung panood ko, dyan sa Pilipinas, yung, ano, masarap yung, ano, gimo? Ano yun? Tatay gimo? Ano yun? Nakalimutan ko. Yung pangalan ng restaurant na nagsiserve ng puro mga hipon. Ang sarap. Sana matry namin ni Papa pag umuwi ka ng Pilipinas. So, malapit lang siya sa amin. Tatry natin. Okay. Tapos medyo ano lang guys. Medyo pricey nga lang yung hipon. Ay, yung ano, crab. Hindi dahil season niya ha, or dahil New Year. Mahal talaga yung crab dito kasi kahit hindi New Year, nagsisilip-silip ako na itong crab kasi nasabi ko nga, gusto ko siyang itry. Kaya kasi, kaya hindi ko siya natatry kasi parang hindi siya advisable or hindi naman advisable, parang hindi siya parang pang-ulam na ganito kalalaki, di ba? So, ngayong New Year dito is finish ko na talaga na matry itong king crab. Hindi man ako nagsisi. Sarap. Lahat ng galamay niya guys, may laman. Sarap. Mali lang siguro yung pagbabasag ko or pag ano ko ng part. Ayan, ako nito. Yan. Hindi ko alam kung saan yung siguro kung magaling ka na or lagi kang nakakakain ng hipon, ng gantong crab, ganito kalalaki. Alam mo na ba yung mga parte kung saan mo siya, pag krinak mo is dun yung mismong laman, ganun. Eh kasi ako, di ba, first time ko nga kumain ng ganito kalaking crab. Yan. Kasi pag nakikita ko sa mga mukbang, pagka-crack nila is, pagkahila nila is, ayan, katulad yan. Wow! Na-perfect ko! Ayun yung gusto ko mangyari, guys. Yun yung gusto ko mangyari. Yung pag-krinak ko siya, o diba, wala na siyang laman sa loob. Kita niyo ba? Ganun yung gusto ko. Ayan, isang buo. Ayun, nakuha ko siya. Perfect. Hop. Hop. Chop, hop. Sarap. Sayang. Ay, nakuha ko ulit. Nabukas ko ulit. Sarap. Kasi siguro medyo nakakalungkot sa part na mga medyo may allergy sa mga seafoods, no? Kasi siyempre, diba? Hindi talaga sila pwede sa mga ganito. Kasi, diba? Magre-react agad yung kanilang allergy. So, guys, nabuksan ko yung isa. Ito isa, subukan ko ulit. Linis, ang galing. Aking pagkakagawa. So, guys, yung tatlong yan, hindi ko yan siya mauubos, guys, ha? Feeling ko din talaga. Hindi ko siya mauubos. Tsaka, kahit naman sabihin mo mauubos ko siya, titirahan ko kasi sila papa at si mama. Para matikman din nila. Nabusog na kasi sila. Ito, feeling ko mahihila to ulit. Oh, charan. Ooh! Ay. Talo tayo, guys. Ito, ihilain ko siya. Wow. Yan. Siya. Guys, ito yung ginagawang crab stick. Yung sa party, alam ko ng gantong galamay. Nanas siyang laman, guys. Grabe, no? Diba, no? Ganun lang yun. Tapos yun na yun. Tapos. Yung parang mga joints niya or pinagdutungan is lahat may laman. As in. Narinig ko dati, tapos din siya. May kamag-anak kaming nagdala ng crab. Ang mga crab daw, kung totoo narinig ko lang kasi.
Depende daw yung laman ng crab. May malaman daw na kasi daw babae or lalaki. Ewan ko totoo ba yun, guys? Mas malaman ata yung sabi na bakla. Ay, meron pang baklang crab. Paano mo na-identify na bakla yun? Kasi malaman? Ano? Meron pa pala akong isa. Kala, nasa na yun? Ito! Ay, ito yung unang-una kanina na gusto kong i-crack. Yung pinakamalaki niyang galamay. Ayan siya, guys, oh. Ito, oh. Paano kaya siya makakarack? Tingin nyo. Takot kasi ako eh. Dito. Ay! Para kasi ano, masyado siya matigas. You? Mapaperfect ko, mapaperfect ko. Woo! Diba? Yan siya. Ganyan siya kalaki. Wow, perfect. Bango. Hot. Sarap. Sarap. Ganyan pala yun. Careful lang kayo guys sa pagkain ng crab ha. Kasi matulis yung mga ano niya. Sipit-sipit. Literal, matulis. Hap. Oishi. Hap guys, sarap. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalaki. Yung kanyang galamay oh. Yung shop. Diba? Kita nyo? Isang kagatan ko to ah. Aray ko. Diba? Parang kalahati ng ano ko. Pero malaki talaga siya. So, gusto ko pa mag-try pa na isang galamay. Pagkahila ko, ganun. Ay, shiso. Hindi mahal itong mahal tayong parang naalala ko sa Pilipinas may ganito. Yung pangalan din is boiling crab, kung hindi ako nagkakamali. Pero, pansin ko, ano lang eh, di ba? Parang, neto lang umuso yung mga, mali. Neto lang umuso yung mga, tawag nito, seafood sa atin. So, ayan na, perfect ko siya, guys. Taran! Perfect ka? Hindi. Hindi ko siya na-perfect. So, yun guys. Tapos na ang ating mukbang ng ating kani or tinatawag na snow crab or king crab. Hindi ko alam kung ano ba yung tamang term sa kanya. Sana guys is natakam ko kayo at nabusog ko ang inyong mga mata. And maraming ulit salamat guys sa patuloy na panonood and pag-subscribe ng aming channel, the Team Katayama channel or Mama Jacq channel. And guys, ito na siguro yung vlog ko na mukbang vlog for this 2019. Pero baka late ko na siya ma-upload guys kasi marami pa tayong mga pending na videos or vlog na hindi pa na-edit ng inyong Mama Jacq. So, maraming salamat guys. And see you on my next one guys. Salamat!